My name's blurry face and I care what you think. My name's blurry face and Hi guys, welcome back to my channel. This is Carly Tablet and ngayon ay mag-unboxing tayo ng GTX 300 mechanical keyboard na in-order ko sa Lazada. Baka naman. Ayan, so tara at samahan niyo ako mag-unboxing ng mechanical keyboard na in-order ko sa Lazada. Let's go! So ayan, may kita nyo itong kahon, GTX 300 mechanical keyboard. Tapos ito may nakasulat pa sa ibaba, ewan ko ano ito, Ching-Chong, hindi natin maintindihan. Ito pala sa likod, may iba't ibang kulay pala siya, orange, tapos kulay black yung keyboard, then rainbow, kulay black yung keyboard, yung kulay yung rainbow, then black yung button, white yung pinakang niya, tawag dito, pinakang background yung sa ilalim. Then yung ito puti, talagang kulay puti siya lahat. Kaya ayun, tara buksan na natin. Ay, in-order ko nga pala kulay puti, ito mechanical keyboard. Kaya tara buksan na natin. Yan siya. Ito yung mouse, yung kasama sa keyboard na bundle na siya. Tapos may kasama palang papel, ewan ko ano ito, Ching-Chong. Ching-Chong din. Tanggalin natin yung tali. Siyempre ang mouse nakasama sa bundle ng keyboard. Itali rin. Tanggalin muna natin. Ayan. Yan ang may ilaw. Nag-iba-iba kulay niyan. Yan. Green. RGB yung kulay niyan. Ito naman sa keyboard. Ito tayo sa keyboard. Yan. Mapapansin nyo sa una, walang ilaw yan. Kasi, ang para mabuksan yung ilaw niyan, ito. Sa SL button. Kung nakikita nyo. Ayan. May logo yan ng ng bumbilya. Kung nakikita nyo. Ibig sabihin, on and off ng ilaw sa keyboard. Yan. Tingnan natin kung talagang mechanical keyboard siya. Okay naman. Mechanical keyboard din naman siya. Saktuhan lang. Kasi sa halagang 380 pesos, magkakaroon ka na nitong bundle na to. Keyboard tsaka mouse. Ang hindi ko lang is ang nakaka-disappoint lang, itong keyboard manipis. Ayan, kung makikita nyo, nabebend siya. Ayan, makikita nyo, nabebend. Tandi lang talaga, doble ingat na lang siguro sa paggamit. Kaya ayun, in-order ko pala siya nung isang araw lang, at ayun yung kagandahan din sa Lazada, dumadating kagad. Ayun, plus points ka dun, Lazada. Kaya Lazada, baka naman. Kaya, ayun. Nandito tayo nagtatapos sa ating unboxing ng GTX 300 mechanical keyboard. Huwag kakalimutan mag-subscribe, like, comment, and share. And huwag rin kakalimutan i-hit ang bell button dyan sa may gilid ng subscribe button para palagi kayong updated sa ating mga bagong video. And peace! Bye-bye!